Good morning, good morning, good morning sa ako mga followers ko man mga kagusok. Kay nabangon ng isa mga kagusok, kay ang luto ng mga kagusok kagusap. Nagready sa ko mga kagusok no, naligo sa publikan kay para fresh sa mga kagusok. Ina ko sa youngest na ko mga kagusok kay ja klase alas 5:30 ra mga kagusok. Alas 4:30 kagusok. Nabangon ng mga kagusok kay adlok mga lit mga kagusok tanawa mga kagusok kusab mga kagusok fresh na kay pag siya pagkapati na ako na umasa kaligo ako sa maligo sa mga kagusok kay di sa dagi gusto sa malit mga kagusok kay ina bata ka grabe ka kogyan may eskwela di mabsin di sa magbagyo pang kalibutan mga kagusok di ka may eskwela di kasi na mabsin mga kagusok aber man ron jagot na masuko ko basta siya present maintain everyday yan mga kagusok mo kay sobra ka bright mga kagusok top notcher kasi mga kagusok kay kamlaw di sa elementary charot nga na mga kagusok kanawa grabe no? Mga bata pa kaboy na magluto sus mga kagusok tawa okay dyan itlog mga kagusok okay na mga kagusok tanawa perfect man mga kagusok yan ang wayong mo ito sa ang wayong sa isa mga kagusok hindi nga rin ilong yan mga kagusok no? Pagkatapos pagluto mga kagusok pagluto ng sa lamisa kay ready to eat na kaya ang oras mga kagusok alas 5 ng mga kagusok yan naghinay kami pagkaon mga kagusok ako gayapon nagtapis na ako pinang budget kay hilig mga kagusok nga nila ako butang nga tualis ako suso mga kagusok na makita ako suso lisod na mga kagusok no yan mga kagusok good morning sa ako mga viewers sa mga followers diyan mata na mo mga kagusok pasama-sama duwa mo kailang mata kami sa Diyos kahit di kami gusto malit mga kagusok dagan salamat mga kagusok good morning sa mga viewers sa mga followers diyan no kung ang mata matuyog na mata mga kagusok